Kamusta po mga kabayan? Narito pong muli ang mga maiinit na balitang ating sinusubaybayan sa mundo ng social media. Ang pagtugis at paghuli kay FPRRD na ata ang pinagkakabisihan ng ating kuting administration dahil umano ang daming nangyayari na kababalaghan sa ating bansa kaso hindi man lang napapansin ng ating Pangulong Kuting. Krimen kung saan-saan ay lantaran wala nang takot ang mga tao pero si FPRRD ay ipapakulong pa rin. Si FPRRD ang pinapriority ng ating mga opisyalis sa ating gobyerno. Talagang itong kuting tambalos at bonjing rimulya ginagawa ang lahat upang makasuhan at maipakulong si FPRRD. Kaya naman, Wag na nating patagalin pa at panoorin ang buong video. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell upang lagi kang maging una sa mga balitang naglalagablab at bago. Sa isang netizen, yan ang ating tunay na presidente, Tatay Digong, na ipinapakita niya sa taong bayan ang tunay niyang pagmamahal sa bayan, pagmamalasakit at pagtulong sa ating inang bayan. Tatay Digong, mahal na mahal ka ng sambayan ng Pilipino. Ikaw ang ama ng bansang Pilipinas. Ayon naman sa isang netizen, grabe, hindi sila tumitigil sa isyo ng paghuli, wala bang magawa si PBBM? Dagdag pa ng isang netizen, gusto talaga ng gobyernong ito na magkakagulo para makadeklara ng martial law. Gets nyo? Nasabi raw ni former President Duterte, haharapin ko sila. Pero, hindi nila ako makukuhang buhay. I'm 80 years old, okay na ako. Dito pa lang sa statement ni former President Duterte, nakakahanga. Okay? Ito yung ugali ng isang matapang na Pilipino. Very ideal. Okay? Ba't ko ba nasabi yan? The fact na he is telling the Filipino people na ipaglaban niya ang kanyang sarili. Ah, di nila ako makukuhang buhay. Clarify ito ni Harry Roque ha na ang ibig niyang sabihin dito, no, ang pinatutungkulan niya dito itong mga dayuhan. Itong ICC. Kung ang ICC man ang mag-aaresto sa ka, sa kanila. Okay? Because Uh, may nakalap silang mga intelligence. Huh? Kung sakali man, ang mga dayuhan ito ang mag-aaristo kay Duterte, hindi siya magpapahuli ng buhay. Hmm. Walang problema. Dati na yung sinabi ni former President Duterte. Walang problema. Kung aaristohin ako dito sa Pilipinas, walang problema. Basta on the hands sa kamay ng ating saligang batas, sa kamay ng batas natin, mga kapulisan natin, eh, walang problema, magpapahuli si Duterte. Pero kung sa dayuhan, sa mga foreign, like ICC, hindi siya magpapahuli ng buhay. Okay? Grabe ito. Ito yung ugali ng isang Pilipino na matapang. What you think is right, ha? ipaglaban mo. Ganyan ang Pilipino. So nakakabilib itong sinabi ni Duterte. Okay? So sabi pa niya, hindi ako natitinag, hindi ako natatakot. Galing yan mismo ha kay former President Duterte, hindi siya natitinag, hindi siya natatakot. Kasi ibig niyang sabihin, I'm already 80 years old. Ano bang uh, ikinatakot ko? Mamamatay rin naman siya. 80 years old na siya. Di ba? O, oh, yung kanyang mga pamilya, ang kanyang mga anak, eh may sarili ng trabaho. May sarili ng mga ginagawa. Ha? Huh? He is done serving the country. Yan ang ibig sabihin, hindi siya natitinag, hindi siya natatakot. Okay? Sabi pa niya, hindi ako magpapahusga sa mga dayuhan. Hindi oh, ako magpapahusga. Kahit kailan. Ha? Hindi siya magpapa-under dyan sa mga ICC na yan, sa mga dayuhan. Which is tama nga naman. Pilipino ka. Ha? It's very wrong kung ang maghusga sa inyo eh, doon sa mga labas ng bansa. Ha? Um, hi Ma'am Lee Chen. Good evening po Sir Donmar. Mar. Like na na po as always, maraming salamat Ma'am Lichen. At uh, ayan, ang ating moderator na si Ma'am Lichen will guide you all throughout the live natin. Okay? Magaga-guide yan sa inyo. Okay? So hindi siya magpapahusga. Sino ba mag sino ba sila na manghuhusga kay former President Duterte sa mga ginagawa niya dito sa Pilipinas? Huh? Ano bang kinalaman nila? Ano bang alam nila sa mga ginagawa ni former President Duterte? Duterte knows kung ano yung mga problema natin sa Pilipinas. Especially nung pagsugpo laban dito sa bawal na gamot na ito. Bakit nila pinag-initan itong si former President Duterte tungkol dyan? Ha? Mas nakakaalam ba sila sa problema ng Pilipinas? Yung ICC na yan, yung mga dayuhan na yan? Yan ang malaking tanong. May naitulong ba sila? sa problema ng Pilipinas, especially na sa pagsugpo ng bawal na gamot na yan? May naitutulong ba sila? Ano lang ang nag, ano lang ang ginagawa nila? Nakikialam. Gusto pa nilang hulihin, aristuhin ang taong masasabi nating hero nga natin. Ilan ba ang nasisave ni former President Duterte diyan sa problema na 'yan? 'Di diba? Ang kapal-kapal ng mukha ninyong mga ICC na kayo di ba? Oh, sabi pa ni Duterte. Ah, by the way, yung mga usap-usapan ngayon na sinabi ni Attorney Harry Roque na si Duterte ay some one of these days ay eh, si Duterte. Malaki ang ha sa tingin ko ha, malaki ang kanilang uh, duda na ito ay tungkol sa ICC. Okay. Hindi administrasyon ang huhulihy uh, kay Duterte. Inanalyze ko bakit naman siya huhulihin ng administrasyon. Na lahat namang ginagawa ni Duterte ay nasa saligang batas, especially yung uh, tungkol sa independent Mindanao. Oh, ipinaliwanag 'yan ni Duterte na hindi 'yun rebellion. Proseso 'yun. I it's just an idea. Hmm Okay? Abogado ito, may alam ito, so hindi nyo yan mahuhuli ng ganyan. Bago yan magbitaw ng salita, si former President Duterte, alam niya kung ano ang kanyang ginagawa. Kung ito ba ay labag sa batas o hindi. Okay? So, sa analysis natin, malaki ang tsansa na ang ICC ang gagawa dito sa pag-aristo ni former President Duterte. Hmm. Sabi ni Duterte, haharapin ko ang ICC. Ha? Huh? O, oh, nagkausap sila ni Atty. Harry Roque, haharapin ko ang ICC. Pero di nila ako makukuhang buhay. Oh, kung may reklamo ang ICC, punta kayo kung, kung payagan sila ng gobyerno ng Pilipinas o oh, haharap siya. Magdebate tayo sa korte. Okay? Magpapaliwanag si Duterte. Oh. Kung meron pang rebellious act itong si former President Duterte, hindi ito haharap ng ICC. The fact na ang idea niya is haharap siya ng ICC, hindi siya natatakot, eh that's cooperating. Ha? Kung sino man ang nagreklamo. Pero hindi siya magpapahuli ng buhay. Kasi alam niya, yung ginagawa niya is for the Filipino people. Yan ang hindi maintindihan ng ICC. It's for the Filipino people. Hmm. Mahal niya ang taong bayan, si Duterte. Mahal na mahal niya ang taong bayan to the point na pati ang kanyang sarili, ibinuhis niya ang kanyang buhay. Yan ang hindi niyo maintindihan eh. Huli lang kayo ng huli dahil sa pamumulitika. Haharapin ko ang ICC pero di nila ako makukuhang buhay. Matindi itong sinasabi ni former President Duterte, ang ating presidente na full of wisdom itong Pangulo natin. Okay? Para sa akin ha, hindi ito para sa administrasyon. Kung hindi ang statement na ito ha, ay para sa mga dayuhan especially itong ICC na ito. Okay? At sabi pa dito, kung magaganap man ito, itong pag-aresto ni former President Duterte, ating tatandaan na itong ICC, ha, International Criminal Court, wala silang sariling sundalo. Wala silang sariling pulis na huhuli sa kanila. Kaya nga ang kapal ng muka ng ICC. Oh. Huh kung aaristohin nila si Duterte, ang ICC will have to cooperate the Philippine government. Okay? Ganyan, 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 ang proseso niyan. Kung ang ICC man ang huhuli kay Duterte, they will have to talk to the our president, they will have to talk to our uh, judiciary system, sa DOJ, dahil sila yung may hawak ng kapulisan natin, PNP, at itong Armed Forces of the Philippines. Dapat makipag-usap sila sa, sa Philippine government itong ICC. Okay? And that's the time na aarestuhin raw nila si Duterte through our government police o sundalo kung kailangan ng force. Kasi ang, ang ICC, walang sariling kapulisan yan. So ganyan raw ang mangyayari. Ito ay ang sabi ni Atty. Harry Roque. Ngayon, ang malaking tanong. Hmm. If the government will cooperate with the ICC para lamang aristuhin itong si former President Duterte. Okay? Kasi wala kung pupunta na ang ICC sa Pilipinas, wala silang daladalang sundalo, wala silang daladalang pulis, no? So, they will seek help from the gover Philippine government. Okay? Ngayon, if ang Philippine government will cooperate this ICC, ha? Kung sasabay itong ating gobyerno dito sa ICC, Labag ito sa saligang batas. Yan ang sabi ni Atty. Harry okay. Roque. At alam yan lahat ng mga abogado na uh, expert dyan sa saligang batas. Alam nila yan. Huh? Because, B, hindi na tayo miyembro ng ICC. Kumiwalas na tayo. Hindi na tayo miyembro bakit ba tayo magko-cooperate -co diyan sa ICC na hindi naman tayo miyembro? 'Di ba? Ito yung sabi ni Attorney Rock Harry Roque. Ito yung nak uh, nakapagtataka. Ha? Itong si Remulla, dati nang sinabi ni Remulla na labag yan sa batas if papasok ang ICC dito sa Pilipinas. At the same time, kung matatandaan ko pa yung sinabi ni uh, D.O.J. Rimulya na sila mismo ang haharang sa ICC kapag makapasok ang ICC. Ngayon, sabi ni Atty. Harry Roque, magko-cooperate na raw itong si Rimulya sa ICC. Kasi ang dahilan raw ni Rimulya is itong resolusyon na ginawa ng Kamara. Di ko lang nga maintindihan. Ha? Kasi pa iba iba eh. Si noon ayaw ng ICC. Ngayon okay na, pag-aralan na. Dahil sumunod siya dito sa resolusyon ng Kamara. Sino namang ang may kagagawan dito? Hindi e si Martin Romualdez. Kasi alam naman natin na may alitan yan ng mga Duterte. Di ba? Gagawa kayo ng resolusyon na alam ninyo na labag yan sa saligang batas na makipag-cooperate tayo sa ICC? Hmm? Labag yan. Primulya, alam mo yan na labag yan sa batas? So wag kang makipag-cooperate? Hindi man kayo kaaway ni Duterte? Trimulia, Hindi kayo kaaway ni Duterte? Oh. Alam naman natin itong Congress. Ha? Balat si yan sila eh. Nagagalit yan sila kay Duterte nung sinabihan na open the book. Ilabas nyo ang resibo nyo sa mga ginasta nyo. Diyan. Wala namang mali sa sinabi ni Duterte. Hindi naman nag-aakusa si Duterte na kurakot yung kamara. Just open the book. The people Deserves to know what happened to the money of the Filipino people Yun lang naman Bakit kayo magagalit? O guilty ba kayo dahil nagagalit kayo? Wala kayong dapat ikitakot kung i-open ang book Bakit kailangan nyo pang banatan si former President Duterte, Duterte Through making resolution sa Kamara na ipasok dito ang ICC iba so very obvious. Oh. Sabi pa nga kanina ha narinig ko yung uh interview ni Senator Bongo. Hmm. Hindi magpapa-aresto itong si former president Duterte. Yan ang sabi niya. Hindi siya magpapa-aresto. Hmm. Abogado yan. Dating piskal yan, dating judge yan. Mm umal sabi ni Ma'am Lichad, umalma si Ping Lakson, Chavit Singson, sa ginagawa nila kay PRRD. Ah, Hindi ko pa yan na ano, uh, hindi ko pa uh, narinig si Ping Lakson at si Chavit Singson. Kasi kung itong si Ping Lakson at si Chavit Singson, kung alam nila ang saligang batas, eh talagang kakampihan talaga nila si PRRD. Okay? So yan, yung sabi-sabi ha, na bakit raw alam ni former President Duterte itong posibleng pag-aresto niya. Marami ang nagtataka dyan na ito raw si former President Duterte gumawa lang ng storya na siya ay aristuhin. OA raw si Duterte, ganun. Meron silang ganyang drama ba? Sabi ko sa sarili ko, baka nga ha, ganyan naggawa-gawa lang si Duterte. Pero as time goes by, inanalyze ko. Bakit nasabi ni Duterte na may narinig siya, usap-usapan, na aristohin siya? Sinabi ko, posible. Kasi dati siyang presidente ng Pilipinas. If you are the president of the Philippines, meron ka talagang access sa intelligence. Okay, let's say na nag-retire na o tapos na ang termino ni former President Duterte bilang presidente ng Pilipinas. Okay, sige, retired na siya sa being politics. Pero hindi natin 'yan maalis sa ating isipan na itong mga ating uh, mga government officials natin ngayon Itong mga kapulisan, kasundaluhan, itong mga intelligence sa NBI, kung ano pa dyan. Di natin tinatinyan maiiwasan na si Duterte ang uh, tinulungan yan dati. Alam natin na itong si former President Duterte, uh, mahal na mahal niya itong PNP, itong AFP, mahal-mahal na mahal niya yan noon. At alam yan ng mga AFP at PNP. Di ba? So, dahil dyan, ha, huh? there are people in the government that are loyal to Duterte. Na malaki ang utang na loob nila kay former President Duterte. Hindi natin yan maiiwasan. May mga loyal kay former President Duterte. Hindi lang loyal, talagang kaibigan nila. At hindi natin alam na baka ito yung mga tao na nagbigay impormasyon, impormasyon mga informant ni Duterte na ito yung mga galawan. Di ba? So, iniisip ko yan. Na, napaisip talaga ako. Baka nga, no? Kung ating iisipin, Duterte still has the connection of all this. Posible yan. Di ba? Kaya alam ni former President Duterte huwag niyong maliitin ang isang taong former president. Presidente ka ng Pilipinas dati. Hindi yan mag magawa-gawa ng istorya si Duterte. Oh, yung mga tambalos tambaloslos vloggers. Ang ilang ang kanilang banat ngayon kay former president Duterte o si Duterte. Gawa-gawa lang raw ni Duterte yung aaristuhin siya para raw magkagulo hindi nila inisip na dating presidente ito. Hindi ito ordinaryong tao. Marami itong connection. Hindi yan madali na ikat mo ang mga connection sa mga loyal na nagtatrabaho ngayon sa gobyerno. Oh. Dahil sa pagmamahal nila kay former President Duterte, may informant yan. Tama ako mali. Ha? ako dito, nagpahayag ako, nagpa-vlog ako, doon laman, reaction laman sa mga binabalita. Na ako dito, inanalyze ko na posibleng ganon. Oh. Alang nga naman na bigla lang yung naisip ni Duterte, ah, okay, gawa-gawa ako ng issue, naaristohin ako. Hindi ganyan si former President Duterte. Hindi yan gawa-gawa. Sa tingin ko ha. Oh. Uh... Sige, mag start na tayong magbasa ng mga comments. Pre for the last generation, manalangin po tayong lahat na protektahan ng Panginoong Isus ang mga taong gumagawa ng uh, mabuti at ibagsak ang gumagawa ng mali. Kaya nga eh, itong ating bansa kailangan talaging, talagang... Uh, pagtuunan ng pansin itong mga taong umaabuso ha? especially sa taong bayan Ma'am M Basta ako Duterte forever okay. Karidad Anuari Palayasin ang mga ICC sa Pilipinas isama na nila si Dilimaw at pati si Trililing Ayan Jewel 19 Traidor talaga ang mga nakapalibot kay Marcos Jr. Dapat mapatalsik na yan sa posisyon. Pahirap sa bayan. Ka-lonely day. Kung ganon, meron ng bagong tunay na bayan. Kaya nga, uh, baka ba misinterpret ninyo ang idea ni former President Duterte na bakit gusto nilang independent Mindanao? Eh, dati na yung sinabi ni Senator Amy Marcos na iturong Mindanao ay laging huli sa budget okay so ang mga tao at gobyerno ng uh, mga taga Mindanao nagre-reklamo na sila dyan ha huh? which is dekadekada na yung reklamo ng taga Mindanao huli talaga when it comes to national budget huling huli talaga yung Mindanao and I understand that Okay? Especially nag-trigger ito nung pumotok itong People's Initiative na 'yan. Oh. Naginamit nila ang pera ng taong bayan para magtirma ang mga nililinlang nila yung taong bayan. Sayang din yung pera na 'yan eh. Pwede 'yan itulong kaagad sa mga pobre nating mga Pilipino ko oh, Caridad Anwari PRRD best president of the Philippines Marco step down together with your wife Opinion yan ha opinion yan ng mga viewers natin Okay Ah, oh. Ngayon may narinig pa ako ha uh, basing ito sa balita ha hindi ito fake news Itong mga kongreso ngayon ha hinahamon nila itong mga taga-Senado. Okay? Sabi nila, there are only 24 of you. Magpaka, magpap, magpakatotoo itong Senado. Are you for chacha -cha o hindi? Yun lang talaga ang kanilang uh, question ng Senado. Oh. Yun lang ang kanilang question. Kayong mga taga-kongreso, no? para sa akin na uh, unang nakikita ko sa inyo, talagang lumalaki ang ulo ninyo, mga taga-congress. Taga, -taga Ganunin na lang ang mong senado. Dati sa mga nagdaang administrasyon, malaki talaga ang respeto nila sa mga taga sa mga senador. Di ko nga alam itong mga congressman ngayon, parang walang respeto sa Senado. Hmm, sa totoo lang. Wala kayong respeto sa Senado. Hindi ba lumalaki ang ulo ninyo kasi dahil kay Martin Romualdez? Tatatanung lang ako. Hmm. Kasi bakit naman hahamunin niyo ang Senado na Ano ba kayo? For cha- mag mag ano raw, mag real talk raw. Ano ba? For chacha -cha ba kayo o hindi? O sino ba nang hindi gusto ng chacha? -cha? Nga ganun bang mga sila sabi ba? ha? Huh? Para sa akin, huh? uh, yung ginagawa ng, ano, ng, ng, sin, uh, kongreso ngayon, sa paghamon nila dito sa Senado, ha? Huh? Ang masasabi ko lang dyan, respetuhin nyo naman kung ano ang desisyon ng Senado. nasaan na ba yung sinabi ni PBBM na unit team, unity team na yan? Mr. President Bongbong Marcos, nung panahon ng kampanya, lagi mong binabanggit ang pagkakaisa, pagkakaisa, pagkakaisa. Ngayon, alam mo na itong Senado at itong Kongreso ngayon, itong mga taga-kabara, itong mga congressman na ito, ay nagkagulo na. O, oh, nasaan na 'yung pagkakaisa mo, Mr. President? Hmm. Ikaw 'yung father of the country. Ikaw 'yung tatay. Ano ba ang pwedeng gawin mo, sir, Mr. President? Hayaan mo na lang ba ito mga uh, tao na ito? Ma'am Nelski ma'am. Good evening sa iyo po. Good evening, Sir Donmar TV. At sa lahat ng taga-panood, share, share late. Late ka Ma'am Nelsky vlog, pero okay lang. Maraming salamat. Hmm. 'Di ba? Dapat respetuhin nyo rin ang si Senado na hindi nila nagustuhan ang inyong approach sa people's initiative tungkol dyan sa charter change. Natatakot ang Senado ha sa chacha nyo. Okay ang chacha na yan. Sasayawin natin yung chacha na yan. Okay yan. Pero natatakot sila. Baka hindi sayaw lang yan ng chacha. Baka baguhin nyo ang political provision. Yan ang ikinatakot nila. Dahil bakit uh, you are too eager na mabuksan itong chacha, ito itong charter change, itong konstitusyon na ito. Bakit ba you are too eager to the point na nag ano na kayo? Nung tawag doon nag perma with money involved. Meron na kasing perang involved eh. Ano ba yung term yon na sinabi nila? Nakalimutan ko yung term eh. Ah, uh, parang pagpapapirma bang ano ba? Ah, uh, kapalit ng pera. Hmm. Ma'am Nelsky Vlog, katatapos ko lang mag-work kasi review na lang ako. Eh, ah, okay. Hindi ito review, live ito ha. Hmm. So, ayan. Ha? Huh? Hindi maganda sa Kongreso na dahil sa galit nyo kay former President Duterte, pumasa kayo ng uh, what do you call this one? Resolution na pabalikin ang ICC. Di ba? Hindi nyo ba naintindihan na very obvious ang mga galawan ninyo? yung ICC na yan, wala nang ibang layunin dyan. Kung papasukin natin ang ICC dito sa Pilipinas, ha, hindi naman aasenso ang ating bansa dyan. Alam nyo ba kung anong layunin ng ICC? Hulihin lang si Duterte. Now, kung mahuhuli nyo si Duterte, uunlad ba ang ating bansa? Magkagulo lang yan. Di ba? So kayong mga taga-kongreso, -taga na nag-file ng resolution tungkol dyan sa ICC na yan, ipalpak na naman yan. Bakit inuna nyo yan na gusto nyong hulihin sa Duterte? Bakit? Hindi nyo ba kaya makipaglaban kay former President Duterte ng patas na hindi kayo uh, hihingi ng tulong sa ICC? lumaban kayo ng patas, taga-kongreso. If you think former President Duterte criticizes you, harapin nyo yan. Bakit? Takot ba kayo kay Duterte? Tanong lang yan, sa, tanong lang yan namin, ha? Takot na takot ba kayo ni former President Duterte to the point na nangingilangan kayo ng ICC? <laughs> We don't need ICC. Duterte don't need ICC because his governance ang ang administrasyon ni former president Duterte ay strong. That only shows na hindi weak ang administrasyon ni Duterte. Kayong taga-kamara na nag-file ng resolution Bakit nangangailangan pa kayo ng ICC? Hindi nyo kaya si Duterte? Tanong lang yan. Hindi nyo kaya, no? <laughs> Matanda na yan. Kayo, ilan kayo sa kongreso? Marami kayo eh. 300 plus kayo. Pero hindi nyo kaya si Duterte. Oh. Lumaban kayo ng patas. Huwag oh. kayong... Huwag nyong gamitin ang ICC. 'di ba? Ano masasabi niyo, taong bayan? Hmm. Hindi magpapahuli ng buhay si former president Duterte. Yan ang leader, na strong leader. Oh, mga taga-Congress, ilan kayo? 300 kayo. Nangingilangan pa kayo ng ICC? <laughs> oh. diba Kaya isa sa mga dahilan bakit nasira ang pangalan ni former president ano nitong pangalan ni presidente Marcos eh, itong mga kagagawan sa mga minions ni Martin Romualdez Hm Nelsky Vlog. nagtaka lang nga ako bakit need nila ICC na tayo Pilipino magpunta sa ibang bansa, bawal mangialam ang politiko nila. Hmm. Totoo. Ba? Sino ba sila? Ganyan na ba tayo ka week, Ha? We have to stand on our own. Pilipino tayo. May sarili tayong buhay, pamumuhay. Ito sa Pilipinas. Alam natin kung Gaano kalala ang problema ng Pilipinas when it comes to bawal na gamot. Dapat nga magpasalamat tayo kay former president Duterte. Eh. 'Di ba? Let's be fair here, here. Fashion Ayon, Good PM uh Donmar. Maraming salamat Fashion Ayon. Oh. Maudong Mautilis. Oh. Tatay Digong is the beast. President Pisting Yawa. Oh, yan ang sabi ni galit siya kay former President Duterte. Oh, wala kaming magagawa. Eh. Demokrasya tayo. Eh. Kung galit ka kay Presidente, oh, iyak ka na lang. Wala kang magagawa dyan. Diba? Kung galit kayo kay former President Duterte, ha? Huh? kung galit kayo compare other leaders ni Duterte kung ano ang nagawa. Ipapakain ko sa iyo maudong mautilis ha? ang lahat ng mga na mabuting nagawa ni former President Duterte. Ipapalamon ko sa iyong bibig. Compare all the president in the Philippines sa mga nagawa ng ating former President Duterte. Kung matatandaan natin, ha? sino ang nagpabago ng uh, burakay na sobrang dumi oh. sino yung nagpabago ng very dumi diyan sa ano yung dolomite beach hmm. oh marami nagawa si Duterte sa ngayon hindi niyo maa-appreciate yan si former president Duterte kasi, nandyan pa yung tao eh. Saka na lang kayo maka-appreciate ng tao kapag wala na. Trust me when I say that. Oh, yung mga audience ko dito sa Donmar TV na payag na ipasok ang mga taga-ICC dito sa Pilipinas, yun ang mga Pilipinong WIC. WIC. <laughs> Kayong mga pumayag na pupunta dito ang ICC, weak talaga kayo. Huh? Nangangailangan pa kayo ng ICC? <laughs> Ganyan na ba kayo ka-weak? Uh, Eduardo Palma, good evening Don Mar TV. Tama kayo, ayaw nilang lumaban ng patas. Correct, exactly. Takot sila. Uh, Raymar Pancho, good evening Sir Don Mar. Tata Digong is the very very best president ever. Correct. Kasi itong mga some of the government officials insecure sila, bitter sila sa mga nagawa ni former president Duterte. Oh, di diba? Digong is my warrior, laban para sa bayan. Yan ang sabi ni Ma'am Joan Kabaho Nelski Vlog, itong ating moderator, Tagaluzon na ayaw kay Tatay Digong, mahiya kayo. Hindi merong mga Tagaluzon na mahal na mahal si former President Duterte. Uh, itong mga nagbabatikos ngayon kay former President Duterte, mga pinklawan 'yan. Mga pinklawan 'yan. Yung nagpapanggap ngayon na mga loyalista, mga pinklawan at dilawan 'yan. Yung lahat na sumuporta kay PBM noon na sabi nila na budol pumunta na kay former President Duterte at kay Inday Sara. Hmm. Maraming salamat sa inyong panunuod mga kabayan. Kung nagustuhan ninyo ang video na ito, huwag kakalimutang mag-like at mag-subscribe sa aking channel para sa iba pang mga kapanapanabik na nilalaman. Hanggang sa susunod na video, ingat kayo at mabuhay! Uh -huh.